For today's video mga bossing, ito ang mga kaganapan namin sa sinulog sa IT Park Dance Competition. Good luck mga bossing! Good luck mga bossing! And winner, who you think will win the first ever Idol Index sa Sinulog? Gabi pa lang mga bossing nung nag-prepare na kami ng mga props namin. Yung tema kasi ng sayaw namin dapat may jingle ng DYHP at IFM. Syempre sinulog vibes. Kaya yun, di magpapatalo yung mga bad monkeys natin kaya naghanda ng mga props. Shoutout nga pala sa Team Boss, headed by Serranudo Repulido, sa pagpapahiram ng props nila sa festival. So yun, habang di pa kami nag-start sa practice, tinapos muna namin yung mga extrang props. Hi! Gali ba? Ay, nagpaktida na kayo, hindi pa mo kamakuha na. Ano yung busy ka? Busy kayo? Mga bossing, imbis na gagawa ka ng props, nag-chat-chat na nagkaon ka na lab. Muli sa dyan pa rin. Ayan mga bossing no, nagawa sila ng props. Stapler, tanaw. What is stapler? Box, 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 box. Box, pagkadali. Kami tayo stapler. Para balik. Ibol, kami yung stapler, Ibol. Dali ay, buti na rong! Boss gahi. Sheesh! Naku man eh. 4, 3, 2, and tandaan. Ayos, opong. Pati ka sa dimang intro eh. Ba't tingin mo dito sugal? Ano ba? 1, 2, ano ba? 4, 5, 6, 7, 8. Dayon. 8, 7, 6. Fast forward mga bossing, alauna kami pumunta dito sa bahay ng kagrupo namin para maaga kami makapagbiyahe. Alas 5 ng hapon yung call time kasi doon. Mabuti na yung maaga para makapag-relax kami. Busog. Thank you sa food. Good luck mamaya, mga bossing. Let's go. Yo, shout out, this is Pam. Shout out to Last Dance. Sus. Why, tugpahay. Musulog po ko si Mikael na lolo. Dali! Inabutan kami ng ulan habang hinihintay namin yung iba dito. Aray ko, nung nawala ng ulan, naganda na para bumiyahe. Kailangan namin makaalis agad kasi baka umulan ulit. At ang itim pa naman ng ulap. So yun, bumiyahe na kami mga bossing. So yung mga bossing, nandito na kami sa BGC. Dito kami sa BGC, mga bossing. Niki, Ayala. Charot lang, dito kami sa IT Park Cebu. Sige, Borbang, nagsako. May mga ambience dito. Ayan. May ambience. Balil yun. Paborito ni Stephen! Gigi ka IT Park Killers na naman tayo, guys. IT Park Killers do? Let's go mamaya. Let's go. Lapit ng mga dala namin mga bossing. May dalang sako, may dalang radyo, at yung iba may dalang manok. Saan kami sasayaw? Dito na rin kami nagkita-kita sa mga iba pang mga kasama namin. Let's go! Ang lupit ng mga dala namin. Marami pala kaming dala dito mga bossing no. Sari-sari kasi itong mga props namin. Medyo gutom ng konti kaya naghahanap ng pagkain. Malas mga bossing no, yung pera ko naiwan ko doon sa pinaparking na namin ng motor. Buti na lang binayaran nitong bossing natin sa Indigay Fit IT Park Killers. So yung mga bossing no, malas kasi yung pera ko naiwan ko dun sa motor. So medyo malayo yung lalakarin ko dito. Yung parking lot kasi mga bossing andun no. Sana lang walang nakakuha dun. After ko bumili, binalikan ko agad yung pera dun sa motor. Sheesh! Mukha nang kinakabahan. Pero sure ako mga bossing no, safe lang yun. Ay, salamat. Thank you. Paparegister kami dito, kasama ko dito ang hari ng Hatoria. Sino? Kailan may bigay ang brilyante? Ang brilyante ay 5 kalima. Ang brilyante ng pusok, mapusok. Papakita ka sa akin at papakita gilas galing mo sa IT Park. Nang sa gano'n, lumakas ang kapangyarihan ng mga J-Pro. Attraction. Siyempre basta dance contest, nandito talaga yung hari ng dance contest dito. Tagapagmana ng brilyante ng mga sangre, si Silo. Shout out Justin and Jabol. I miss you from Silo. Justin and Jabol, hello. Shout out. Ako tagsansanan, uy, ano sa mga to? Hello.
Gira-irita ba? Ako sponsor of snacks. Lala sponsors dogs. Maya-maya mga bossing nung nag-blocking na kami. Akala namin malaki yung stage. Malit lang pala yung space. After ng blockings mga bossing nung naganda na si Wowie G sa mga sandata namin pansunog. May masunog ako sa gilid na natin buhat. Shout out! Sinulog pa rin! Wala bahayo. Tapos nagbihis na kami ng costume. Yes, bossing. Nagbihis na kami. Ready to fight. Hey, good luck, good luck. Oh. Costume spill. After magbihis mag-CR daw yung mga tralalilo tralala ng team namin. Dito na naman naghasik ng tralali si Pawik. CR kami, bossing. Mag-CR ka muna. One, two, three. Tralalelo, tralala. So yun mga bossing no, ganito yung mga preparasyon namin sa backstage. Saan ka daan ka mahirap mo? Bio rin, mga bio. Yes sir. So yun guys, ready na kami no. So malapit na. Yeah, let's go. Tralalelo, tralala. Outfit check. Sheesh. Outfit check. Outfit check. Outfit check. Sheesh. Outfit check. Iba-iba pala yung dating namin kasi may ritual sa intro. Baka festival yan. Jay, boy buhos dira. Boss, ako po yung Boy buhos. parking boy dito sa IT Park, boss. Saan yung naka-park yung mga motor nyo? Nandun sa parking lot. Bayad na ba kayo? Wala pa. Dapat dito kayo bumigat sa akin. Discount kayo. Angayagan ba? Pangayag sa graba. We're here at BGC. Look at this view. Oy, ambience. Ang ambience man. Punta, ma-enjoy na ng mga sayo. Lagkat, ikan mo. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Crew! Enjoy ah, enjoy! Bakit sa inyon? Kauna na sa katong pinakapinagwa. Daghan isa na natong ipang na-idol ang Eurotex Philippines! Hala, oy, of course, ang online. Ganda ng ambience dito mga boss. So ngayon, mag-istiging muna kami. Kita nyo yun, tupad, crap. So, ang gustong bumili dito, nandiyan na sa Eurobasket to. Para tayo mga skate dito. Outfit check! Shoutout baby boy ng Pro Attraction. Sheesh! Walang sayaw mga bossing. Kasi TV. May TV na siya mga bossing. So yun, nag-stretching na kami mga bossing para may ganang sumayaw. Shoutout! Shoutout Mayin! Shoutout Mayin! Let's go! Good luck mga bossing! Nasali din pala ako sa mga pa-Q&A games nila dito mga bossing. So yun, may bigas tayong maiyowi. Hindi na ako lugi sa contest na to eh. May unan pa. At isang damit na binigay from Windsor. Thank you! Sorry. Smile! Kani, Idol Mikey. So, ang frequency, di ba?
So yun, after ng sayo namin, ito yung bigas at unan natin. Isip natin ito sa U-box ng motor ko. So yun mga bossing, no, ang dami ko pala nainom na gas sa sayo namin kanina. Pagkatapos ng sayo, nagmumug agad ng soft drinks eh. What's up mga bossing? Marami ako nainom ng gas. Tignan mo. Pareho tayo, ang dami kong nainom na gas eh. Masarap boy, masarap. Hindi, para akong nasa dagat. Buka parang dragon. Nag-upload ako sa video. Nag-upload ako. Dame! Congrats nga pala namin mga bossing dahil second placer kami. Paldo na naman ang 10K ang mga Bad Monkeys. And to award the grand winner who you think will win the first ever Idol Indy Kasulog 2026. Congrats. Again, Paldo! 10K! pagpakan sa nato amo ang Ramon Duterte High School, Ramon Duterte Immersion Student. After ng event, ganito yung mga ganap mga bossing, no? Lakad ng mga paldo. Mukha na nakainom ng gas. Fast forward, nasa City Hall na kami. Eh yun, next trip namin, mag-food trip kami sa Jollibee. Hey, may dalang kanin. Boy Scout. Boy Scout. Ganun pala yung technique, no? Nagdalang rice, diba? Mukha na mga paldo. Pili-pili. Paldo. Dave! Ang ganda ng sulanan. So yun, nahirapan si Konsihal Alfonso Aro dito kung ano yung papakain niya sa amin. So yun, pinakyaw na lang niya lahat. Pati buong Jollibee, binili na lang niya. Ano kayang trip niya neto, no? Gagawin niyang pagpagsiguro itong mga tira-tira namin. Pwede rin pang snacks namin sa practice. Joke lang mga bossing. Ate, paldo man yun. Pagpagpag. So ganito yung feelings mga bossing no pag ni-reply ng taong mahal mo. Niligpit lahat ng kinainan namin eh. Baka jobs yarn. Nagpapasikat na to sa Jollibee para i-hire ng manager dito. So yun, inabangan pala tayo ng mga followers natin dito. Gusto nila mag-shoutout. Shout out Jan Eleclucid. Shout out Jan Arquisto. Shout out Opo RCU. Shout out Ian Baklaan. Shout out Ian Kapisano. After kumain, diretso kami sa club. So yun mga bossing, no, hanggang dito lang tong vlog natin. Kita-kits sa next nating video. Peace out!
Tralalelo, tralala.